Uy! What's up mga kapotpot? So, nakita nyo na naman ang pagmumukhang ito. Mr. Kalakal here, and welcome to the vlog. Okay mga kapotpot, so this afternoon, hawak ko na naman si Project Keeper or yung Keyway Cafe Racer 152 ni Sir Mac. Okay, so hindi ko na video pero this is what we did. Pinalitan natin siya ng ZZ na brand ng shocks dahil yun nga, malaking tao kasi si Mac, so pag sumakay siya bumababa yung motor niya. Anyway guys, so samahan nyo na lang ako sa aking activity dahil i-enhance ko pa itong project na ginagawa ko para sa motor ni Mac. And abangan nyo yung mga magiging resulta nitong motor na to. Okay, so sabi niya, sige Mr. Kalakal, di ko na mamadali, hawakan mo ulit. So nabitin siya, nainggit siya kay Project Giovanni. So enhance pa natin ulit itong motor niya. So here we go. In 3, 2, 1. Dapat ka kasing 4-wheel mo. Alright guys, so dito na tayo sa RS Moto and dala ko yung bike ni Sir Mac. Ginagawa natin dito. Ayan siya. Ito na yung si Project Keeper ni Sir Mac. So what I'm gonna do is I'm gonna retouch the pipe. Ito yung mga hindi ko pa natapos. Then kakabitan ko ng skid plate. Then at kung ano-ano pa, mamaya update ko kayo. So by the way, ito pala yung shocks na tinabit natin. ZZ na brand, so naka-adjust siya ng ganyang kataas. So mamaya bibigyan ko kayo, pag lumag-luwag dito, bibigyan ko kayo ng stance ko anong setup pagka nakasakay na dito. Sa height ko na 5'7", wala tingkayad na ako dito eh. Meanwhile, so while we're working on this, ito si Boss Richard, ginagawa rin itong isang classic 250. So sa kanya naman itong nakapasok. So yan, nagre-retouch siya ng mga pintura. So ini-eliminate niya lahat ng mga chrome. So yun, ganda. So ito yung pinalitan niya ng tires dahil kalbo na. And binubuyo ko pati yung rim rayos. Retouch na niya yung rayos, gawin na ring itim. Yan. Right. Wait lang, balik ako sa inyo mamaya mga kapotpot. Okay, nakadampot tayo ng tools. At the same time, may ginagawang CR152 dito. Ang ganda. Ayan, si Sir ang mayari. Ano pangalan niyo, Sir? Tristan. Tristan? Ayan, si Sir Tristan. Ganda nung CR152 niya na pula. Litaw na litaw. And, kanino ka nagpatuli? Kay kay Sir Nats sa Marikina Heights sa Roots. Ayun, plug mo na rin yung shop ni Sir Nats. Opo, kay Sir Nats, punta kayo doon kasi accommodating si Sir, pati yung mga tao niya po. Punta kayo doon. Kami din naman Sila din. Kami din mga kapotpot. Anyway, so yan. Ito yung ito, you bend na. O ginamit mo pa rin yung frame? Hindi na. Bali stainless. Stainless na yung ginamit niya. Nice. Okay. So, ang gagawin ngayon ni Sir Tristan is magpapa-Moto B package siya. So, ayan. And meanwhile, balikan lang natin since nakahanap tayo ng... Sir, wait lang Since nakahanap tayo ng tools, kakalasin ko na tong pipe ni Mac. Ayan. Nasagwa ayo. Pachi-pachi. So, hindi pa natapos. Ayan. Gawa muna tayo dito. Para ma-retouch natin itong mga motor.
Pag tumambay sila sa Friday, maganda. Okay? So, karasin ko lang to guys, hindi kaya na isang kamay. I need to use both of my hands para magawa ko to. Then, sakto kapit na rin yung skid plate. See ya! Alright boys, so done na tayo sa elbow na part. Patuyo lang ako ng konti, then lipat naman tayo dito sa pipe na mismo, I mean sa muffler na. So ito na siya. Punas muna habang nagpapatuyo. Then kakabit na natin yung kanyang skid plate. Ayan, pakita ko sa inyo yung skid plate niya. Punasan ko lang itong pagkakabitan para maganda, malinis. Kaso para walang pagbabraketan. Wala na, malalaman natin mamaya. Siya. Okay, balikan ko kayo. Kunin ko lang yung skid plate. Shring. Okay guys, so nalinis ko na yung part na lalagyan ng skid plate, and here are the brackets of the skid plate, and ito na rin skid plate natin. Okay, just to add that little flavor sa project bike ni Sir Mac, lalagyan ko siya ng skid plate. Ayan. Boom. Ayan, ganyan siya. Okay, so kabit ko lang muna, and again I need 2 hands, so babalikan ko kayo mamaya once I mounted the skid plate na dito kay Project Keeper. Alright, so balik ulit ako sa inyo mga kapotpot. Ciao. Okay guys, so naikabit na natin yung skid plate nito kay Project Keeper. Next ko na magagawa niya, natutuloy ko na yung pag-retouch ng pipe para may balik ko na. Then mamaya mamount ko yung fender niya na nasa taas para in preparation for the 18 wheel set na gagawin natin dito. So since ito yung side profile niya, mataas na yung puwet, sub-sub sa harap, 18 natin to para mas tumaas pa, para talagang scrambler build na. Okay, and at the same time may mga kasama tayo dito from DTR and CRC. Ayan na si Nante. Na ano nangyari sa DTR mo? Ayun. Eugene, baka naman. Ang biro. Tinawagan mo rin si Eugene, ano sabi? Wala. So, ano masasabi mo sa mga naka-DTR? Double check nyo lang palagi. Double check lang lahat ng bolt na para sa vibration. Yun talaga eh. So, bukod sa DTR, yan, may mga keyway boys din na nandito. Yung kanina si Sir Tristan na nandun. Tapos yan, may blue pang keyway ulit. Okay. So yan, yun yung mga activities namin ngayon dito habang ginagawa ko to si Project Keeper. Natin mga nakakordial, sumama sa amin sa ano. Yan. Meanwhile, busy isa doon sa isang project. Okay. Panoorin nyo rin pala yung videos, video upload ko about this bike, itong Yamaha SZ. Okay. Meanwhile, balik tayo sa pagre-retouch nun. Then, update ko kayo. Okay? Ciao. And, nakatambak pa rin si Keeper. Well, palipat-lipat tayo ng galaw. Keeper, Suzy, Keeper, Suzy. So, ito, I'm done with the repainting or refining itong pipe ni Project Keeper ni Mac. So, siguro tuyo na to. Pwede na to ikabit. So, nabusan na ako ng RJ London. So, ang ginamit ko na dito yung Samurai na matte black sa part ng muffler. Ayan siya. Okay, so kabit lang natin. Then next step na gagawin natin is we're gonna install the fender, since we're gonna be replacing this with an 18-inch wheel and gulong. So I mount na lang yung gagawin natin na fender para scrambler na talaga datingan itong motor na to. Alright, so meanwhile balikan ko kayo and I'll see you in a bit. Kabit ko lang yun because I need 2 hands for those. Okay, ciao. And so, mounted na. So, inaantay ko na lang to sa Eman dahil siya magmamount ng tapalodan nito. Ayan siya. Lance, pakita mo kung gaano kataas yung bike. Yan, ito si Sir Nante. Siyang papakita niya sa atin kung gaano kataas yan. Sa 5'3".
Wala pa, sub-sub talaga, no? Kailangan mo magpalit ng rim sa harap. Boom. Bagay sa'yo. Laki, oh. Laki ng motor. Traffic yung nakaganyan. Oh, nakaganyan nga ako kanina. Nakatabing eh. Ayan, busy pa din dito. Uwi mo na yan. Nakamitin pa ano, Laguna. So, ayan guys. Balik muna tayo. Napakasyalan pa naman ng may-ari niyan. Okay guys, so time check, 7 PM, past 7 PM, and nandito pa rin tayo. And tapos na ako sa activity ko dito kay Project Keeper. So mounted na itong fender niya, yung skid plate, retouch ko na rin yung pipe and everything. So tomorrow na yung front wheels niya dahil matagal na gagawin yan. So papalitan ko ng bigger wheels and bigger rims, mas mataas na profile, 18-inch. Okay, so at the same time, dun sa isang project ko, update na din. Itong si Project Suzy. Ayan na siya. So, tapos na rin kami sa mounting ng mga parts. So, tomorrow, linis na lang kami dito. And, yan. Okay. So, update ko lang kayo. Meanwhile, siguro, let's call it a day na rin, or let's call it a night. Pack up na tayo. Balik na tayo ng Ortigas. So, balikan ko na lang kayo. Doon ko na lang gagawa ng montage para medyo maliwanag na. Okay? So, kita-kits na lang later. Ciao. Alright boys, so dito na tayo sa Ortigas. And Keeper is with me. Nawiga na siya na safe. And kung papansin nyo guys, ayan, pasub-sub siya. Yung front end niya masyadong nakasub-sub sa harap because of the modification na ginawa natin sa likod. So, again, recap lang, this is the ZZ shocks, air shocks for XRM ang ginamit natin. Pasok siya dito sa keyway, and at the same time, ito, stock pa rin yung harap na fork. Wala naman tayong pwede ma-upgrade dyan dahil napaka-expensive kung magpapalit tayo ng inverted fork. So, ang gagawin ko na lang dito tomorrow is I ordered a 1.85 na SPD rim na size 18 and 100 by 90 by 80 na tire, so para tumaas siya ng konti and makompensate yung pagkatungo niya. Okay, so ano pang mga naging activity natin with this bike? Ito, minount ko na yung kanyang tapalodo, so it's already mounted on top. Since ang gusto ni Mac dito, ang suggestion ko sa kanya is i-carry rin na namin Scrambler theme for the bike. So, ang Scrambler guys, FYI, is a motorcycle that has a capability to go off and on the road. Same as yan, yung mga ilog-ilog na yan. So, yung pipe na siguro yung last. Pero saka na yan, matinding budget tan pa yan. So, siya nga rin pala, ito, mounted ko na rin yung skid plate. So, ito yung skid plate niya. So, may mga design naman yan. May mga butas-butas para, nahanginan din yung pipe natin. Okay? So, basically, yun lang mga kapotpot ang ating activity for this bike. And abangan nyo yung mga next uploads ko sa bawat modification na ginagawa natin. And if you guys are interested to have your bikes modified, just send me a PM sa aking Facebook fan page. Then, I'll be happy to assist you. So, yan. Kaya ni Mr. Kalakal yan. Sige, customize natin. Okay? So, siguro yun na muna mga kapotpot. I have to end the vlog from here and sana na-enjoy ninyo. Okay? So, once again, this is your boy, Mr. Kalakal, now signing off. Ciao. Good night, everyone. Ride safe and God bless everyone. Paulit-ulit. Peace out. Babush. Whee!